So hello guys, so let's start. So I will be using this blending brush and this color from my eyeshadow palette. So ayan guys, I am focus. Wait lang. Ayan, this color. Yeah. And I'll be applying it on my crease area. So yan ang magsisilbing transition shade natin. So as you can see, parang walang nangyayari. So yun nga yung gusto natin is parang seamless lang yung ating transition shade. Ayan. So blend lang natin dyan. And ayan, so nilinis ko lang yung aking brush. And then yung top lang ng ating nilagay na eyeshadow, yun lang yung i-blend natin upwards. Guys. So, para seamless na siya papunta sa taas ng ating brow bone. And, ayan. So, parang smooth lang siya, diba? Ayan. Ayan, blend lang. So, ayan. So, after nyan, I will be using this very light blue eyeshadow. So, yan yung aking gagamitin sa aking crease area. So, yan yung ilalagay natin para sa ating crease area, guys. Ayan, so blend lang natin siya sa ating crease area. Ayan, circular motion lang. So, para nabiblend niya rin yung ating nilagay na transition shade kanina. Yan, and then I'm dragging it inwards in my inner corner ng aking mata. Ayan. And then, nilinis ko lang yung mismong ginamit ko na brush, and then slightly i-blend lang natin yung mismong taas ng nilagay natin para mag-blend siya dun sa nilagay natin na eyeshadow kanina. So, para smooth and seamless lang yung ating eyeshadow. So, para walang harsh line, guys. So, para walang mga harsh line, ang key lang yan is kailangan nabiblend yun ng maigi. Ayan, so blend lang natin. Blend lang ng blend. And then next, after naman yan guys, so I'll be using this pencil brush. And this eyeshadow from my palette. Ayan, navy blue shimmer shade eyeshadow. And I'll be putting it on my eyelids. All over my eyelids. Ayan, so as you can see, very pigmented ng ating eyeshadow. Yan, lalagay na lang natin yun dyan sa ating eyelids area. Then, mag-create lang tayo ng dome shape dyan. And then, good to go. Yan. And mamaya, pag nakapag-create na tayo ng dome shape dyan. Yan. So, para sa akin, it's okay. And then, I'll be using this very small blending brush and slightly mag-create lang ako ng circular motion dyan sa mismong top lang ng nilagay natin na blue eyeshadow. Ayan, para mag-blend siya doon sa nilagay natin na light blue eyeshadow kanina. So, para maiwasan natin yung harsh line, guys. So, sabi ko nga, ang key para maiwasan yung mga harsh line is kailangan na blend natin siya ng maigi. Ayan, also I'm blending it inwards. Ayan, so blend lang ng blend until makuha nyo yung pinaka gusto nyo perfect na eyeshadow. And then, next naman, so para magkaroon lang ng konting intensity, kumuha lang ako ng black eyeshadow.
And I'll be putting it on my outer area ng aking eyelid size. Para medyo mag-smooth and medyo intense yung ating ayan. So technique lang. So para mas kung gusto nyong maging intense yung inyong eyeshadow, ayan, black lang ang kailangan dyan. Ang idadagdag nyo, black eyeshadow lang. Ayan. So smoke out na natin siya. So as you can notice guys, yung ating lightings ay hindi ganun ka stable kasi nga I'm just depending on the sunlight lang sa aking window. Diyan lang ako nagfi-film. Kaya ganyan, paiba-iba yung aking ilaw. And then, ayan. After nyan, this same brush, nilinis ko lang kasi wala na ako ibang brush. Nilinis ko lang yan. And then, be-blend ko lang yung yung pinaka-taas lang. Ayan, sa taas. Just right into it. Blend lang ng blend. Ayan. Make sure lang na hindi kayo lalagpas doon sa mismong crease area na sa create nyo guys. Ayan, kasi pangkat naman ko masyadong mataas. So, dapat sakto lang siya. Ayan. And then, i-blend ko lang yan. Dyan. And then, kompleto na ako dyan. And then, syempre, after naman yan, sa ating lower lash line, kumuha lang ako ng cotton buds. Notod ko lang sa aking micellar water. And para siya panglinis ng ating mga fallouts. Yan. So, if you're a type of person na nag-foundation na bago mag-eyeshadow, ang technique ay kailangan mo muna, kailangan isa-set nyo yung inyong face ng setting powder. So para i-bake nyo pala yan. So para kunwari kung may mga fallouts man, mabilis lang siyang tanggalin. Yan, so to clean up. And naglagay na ako ng ating concealer sa ating lower part ng ating mata. Just below. And then be-blend ko lang yun dyan ng aking beauty sponge. After ka ma-blend yan ng beauty sponge, syempre, kailangan isa-set mo rin siya ng powder. So, para maiwasan yung pag-crease ng ating eyeshadow na ilalagay mamaya. Yan, set ng powder. Yan. And then, nag-curl na pala ako ng aking lashes, guys. Then after niya, as you can see and as you can notice guys, nalagyan ako ng wing eyeliner dyan. Pero sa mismong outer part lang ako naglagay. Hindi ko na siya diniretso dun sa inner corner ng aking mata. Ayan. Wala lang. Yan lang gusto ko. And nag-mascara na rin pala ako. And para naman sa ating lower lash line, ayan. So nag-smudge lang ako ng light blue na nilagay natin kanina na eyeshadow sa taas, and dyan lang yung smudge ko dyan sa ating lower lash line. And after naman yan, ayan, so smudge lang muna natin. So, ayan, to smoke out lang yung ating mata. Ayan. Blend lang natin siya dyan, smudge lang natin. And don't worry kasi mamaya maglalagay naman tayo ng, ayan, I'm using this pencil brush to apply the blue eyeshadow. Naman na dark eyeshadow yung navy blue shimmer shade eyeshadow. So para mag-balance lang yung ating mata. Yung ating eyeshadow pala, I mean. And then naglagay din ako ng aking eyeliner to tight. And then as you can see guys, as you can notice, hindi ko siya din diniretso, no? So halfway lang ng aking waterline ang aking nilagyan. Nag-smudge ako ng eyeliner, black eyeliner. And tapos na, naglagay rin ako ng aking false lashes dyan, and naglagay din ako ng highlighter sa aking inner corner. And then, this is the final look. Ayan. So, I hope you guys like it. Navy blue
smoky eye. Pwede rin to guys pang night out, pang date night. Ayan, very intense, diba? So, I hope you guys like it. And thank you for watching.